Mahulog ka dyan. Oh. Video. Ano pa lang kay kuya ta? Kami si Lola. Ayan, mag-hi ka muna. Hi. Good morning. Punta na doon kay kuya. Huwag ka ni kuya doon. Huwag ka ni kuya doon. Ano? Tayo pa. Ayan, yung love shout out kay Chance, ano ba to? Kay Chance Hansay. Good morning. Work muna tayo, guys. Ma'am Sachi, thank you so much. Good morning. Marami tayong nakatambak na trabaho. Very busy. Very busy ang kunyang. Marami tayong trabaho na nakatambak. Good morning, good morning.
Lipat tayo ng pwesto para hindi siya masilaw ba. Ito natin ilagay. Ayan. Morning everyone. Ito ba ako? Okay. Good morning. Ayan, big shout out sa 7 million in the house natin dyan. Thank you so much. Ayan guys, pasensya na talaga sa mga hindi ko nadadalaw dahil sobrang busy natin. Ayan, makakapag-upload naman tayo, nagpi-premiere pero nakakalimutan. Hindi ko naaalala na premiere ko na pala, nag-premiere ako kahapon. Nakalimutan ko. Naalala ko tapos na. Ganito ang trabaho natin araw-araw. All about, hello all about, good morning. Have a nice day, all about food in travel, travel. Thank you for coming. Ayan guys, huwag natin kalimutan mag-thumbs up at mag-like sa ating live. Thank you so much.
morning, Samberski. Hello, shout out. Thank you for coming, guys. Salamat, salamat. Good shout out, sis salamat sa patamsak. Thank you so much. Yan, pasensya na guys ha, kung madalang akong makadalaw sa mga live ninyo, napaka-busy talaga, sobrang busy. Hindi na rin ako madalang na rin ako nakapag-live. Salamat sa patamsak, sis all season. Thank you. Morning, sis Penny. Thank you so much, sis. Sobrang busy. Hindi ko na, kaya pasensya na kayo kung madalang ako makalibot sa mga live nyo. Very busy talaga. Madalang na rin ako makapag-live. Sobrang busy sa trabaho. Thank you so much, sis Penny. Update lang tayo dahil hindi na tayo nakakapag-live. Mag-update muna tayo. Sa mga hindi ko dyan nadadalaw guys, sorry talaga. Sobrang busy lang tayo sa work araw-araw. Kailangan natin unahin ang ating hanap buhay.
may nagpupukpuk pa sa kabilang bahay. Ayan. Nagre-repair. Kaya medyo maingay-ingay ba. Ito ang yoyo. Yan. Naglalagyan siya ng sinulid sa ilalim. Sa mga hindi nakakaalam dyan, yan yun.
at lobat na rin tayo.